Nobody's perfect. Lahat ng tao ay pwedeng magkamali. Pero paano kung ang isang parang napakasimpleng pagkakamali ay pwedeng magresulta sa katapusan ng mundo? (1979) Panahon pa rin ito ng Cold War sa pagitan ng United States at Soviet Union na tumagal mula 1947 hanggang 1991. Palakasan ng militar, paramihan ng armas, at unahan sa kapangyarihan sa ekonomiya at politika ang parehong layunin ng dalawang superpower. Hindi man tumutuloy sa direktang giyera ang tensyon sa pagitan nila, pareho nilang sinisigurong handa sila sakaling mangyari ito. Handa. Ibig sabihin, dapat ay malakas ang kanilang puwersa, ang kanilang mga armas. Dahil dito, ang space race at nuclear arms race ang matinding pinagkukumpetensyahan ng US at Soviet Union sa Cold War. Nang taong iyon, 1979, ayon sa United States Department of Defense, bukod sa mas mahihinang armas, tinatansyang mayroong mga 9,200 na nuclear warheads ang US at nasa mga 5,000 naman ang sa Soviet Union. Ang mga missiles na ito ay napaka-powerful na kayang burahin ang isang buong syudad sa isang pagsabog lang. Alam nilang pagdating sa nuclear weapons, ang unang mag-launch ng missile ang malamang na manalo. Kaya ang strategy ng parehong bansa ay pag-igihin ang kanilang early warning system na mabilis na makakadetect kung nagpakawala ng Intercontinental Ballistic Missile o ICBM ang kalabang bansa. Bilyon-bilyong dolyar ang ginastos ng United States para dito. Ang sistema ay binubuo ng mga over-the-horizon radars na nakaposisyon sa Alaska, Canada at Greenland. Lahat ay nakatutok sa Soviet Union. Sa kalawakan naman ay nakapwesto na rin ang mga thermal imaging satellites na pirmeng nakaalerto upang ma-detect ang init mula sa gas na pwedeng ibuga ng ICBM na paakyat sa langit. Mayroon ding mga radar at satellite na nakatutok sa karagatan kung saan pwedeng magpakawala ng mga missile ang mga kalabang submarine. Dahil sa magaling na underwater network ng US, mahihirapan ang mga submarine ng Soviet Union na mag-launch ng kanilang missile na hindi agad madedetect ng US. Sa loob ng Cheyenne Mountain sa Colorado Springs, Colorado sa US ay may underground tunnel na papunta sa isa sa pinakaprotektado at pinakasecure na pasilidad sa mundo na kayang mag-survive sa kahit anong pag-atake, pera na lang kung direkta itong tatamaan ng isang nuclear na pagsabog. Ito ang headquarters ng North American Aerospace Defense Command o NORAD. Ang NORAD ay pinagsamang puwersa ng United States at Canada at ang pangunahing misyon nito ay ang ma-detect ang mga nuclear launches mula sa kahit saan sa mundo gamit ang dinevelop ng US na pinaka-advanced na early warning system ng panahong iyon. Kung sakaling may ma-detect nga silang nuclear launch, responsibilidad din ng NORAD ang rumesponde dito. Kailangan nilang i-monitor at protektahan ang airspace ng buong kontinente ng North America. Nakakonekta sa network ng NORAD ang bawat sangay ng militar sa United States at Canada at ang mga opisyal at pamunuan ng dalawang bansa. Dahil sa bigat ng kanilang responsibilidad at halaga ng impormasyong kailangan nilang iproseso, gamit nila ang pinakamalalakas na computer at pinakamalaking communications network. November 9, 1979, bago mag-alas 3 ng madaling araw sa loob ng NORAD headquarters. Nagulat ang mga tauhang nakatutok sa computer monitor ng NORAD dahil sa kanilang screen ay nagpa-flash ang warning na daan-daang nuclear missiles ang nag-launch mula sa mga submarine ng Soviet Union at papunta ang mga ito sa US. Di gaya ng mga nakaraang false warning, nakita ng mga computer operators na lahat ng senyales ay nagsasabing ito ay isang totohanang warning. Isa pa, lumabas din ang warning sa Strategic Air Command o SAC Center sa Nebraska, sa Pentagon National Military Command Center sa Washington, D.C. at sa Alternate National Military Command Center na nasa underground nuclear bunker sa Raven Rock Mountain sa Pennsylvania na tinatawag ding Site R. Matindi matinding training ang pinagdaanan ng mga tauhan at opisyales ng NORAD para sa ganitong sitwasyon, pero gayunpaman, mahirap paniwalaang heto na nga at nangyayari na ang kinatatakutan ng lahat. Kapag mayroong security crisis gaya nito, ang taong in charge na magsabi sa Pangulo ng US na noon ay si President Jimmy Carter ay ang kanyang National Security Advisor. Ito ay si Zbigniew Brzezinski. Natutulog noon si Brzezinski sa kanilang tahanan katabi ang kanyang may bahay na si Emily Benes Brzezinski. Nag-ring ang telepono. Sa ikatlong ring ay sinagot ito ni Brzezinski. Nasa kabilang linya ang kanyang military assistant na si William Odom. Sinabi nito, "Sorry sir, we are under nuclear attack." Inaantok pa si Brzezinski, pero nang marinig niya ito, para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Gising na nga siya. Ipinaliwanag ni Odom ang impormasyong galing sa NORAD na kumpirmadong 250 na missiles ang pinakawalan ng Soviet Union at ang target ay ang United States. Alam ni Brzezinski na mayroon pang 3 hanggang 7 minuto ang presidente upang magdesisyon kung gaganti ba ang US sa atake ng Soviet Union. Inisip niyang maghintay muna ng 1 minuto bago tawagan ang presidente. Sinabi niya kay Odom na dapat ay maghanda na ang SAC at kumpirmahin at beripikahin pang maigi ang nasabing missile launch ng Soviet Union. Umuo naman si Odom at ibinaba na ang telepono. Hindi makapaniwala si Brzezinski. Tinignan niya ang natutulog na asawa. Hindi na niya ito ginising dahil inisip niyang sa loob lang ng mga 30 minutos ang lahat ay mamamatay rin. Ang asawa niya, ang anak niya at lahat ng kakilala niya. Walang matitira. Sa NORAD naman ay nagsimula ng gumalaw ang network. Nakaalerto na ang mga air defense units. Sumakay na ang mga piloto ng mga B-52 nuclear bombers at inisa-isa ang kanilang checklist na mga kailangang gawin bago lumipad. Sa loob lang ng mga 15 minutos ay papunta na sila sa kanilang target, ang Soviet Union. Ang EC-135 Looking Glass aircraft ng SAC ay nakaalerto rin. Kung sakaling bombahin ang SAC headquarters, ang Looking Glass ang magte-take over sa pagmamando at pagkontrol ng pwersang nuklear ng US. Sa loob ng eroplanong ito na isang Boeing 707 ang pinaka-high-tech na communication equipment. Kung ano ang kayang gawin ng SAC sa ground ay kaya rin gawin ng Looking Glass sa ere. Gaya ng magpasok ng launch codes na mag-a-activate ng mga intercontinental ballistic missiles na manggagaling sa kanilang underground silos. Ang Looking Glass ay pinamumunuan ng isang general at mayroon siyang staff na naka-ready sa posibleng gera. Sa Andrews Air Force Base sa Washington, D.C., lumipad na ang National Emergency Airborne Command Post na tinatawag ding Doomsday Plane. Ito ang eroplanong magsasakay sa Pangulo ng US kapag mayroong nuclear attack para masiguradong siya pa rin ang in command, bombahin man ang White House. Lumipad ito at nakaredy na kahit hindi pa nakasakay noon si President Jimmy Carter. Libo-libong sundalo na ang nakahanda upang lumaban sa Soviet Union. Pagkalipas ng ilang segundo mula nang ibaba ni Odom at Brzezinski ang telepono, nag-ring uli ang telepono ni Brzezinski. Ngayon naman ay sinabi ni Odom na ayon sa computer ng NORAD, 2,200 na missiles na ang inilaunch ng Soviet Union. Pagkababa nila ng telepono, huminga ng malalim si Brzezinski. Kailangan na niyang tawagan at gisingin ang presidente. Imumungkahi niya ang malawakang pagganti sa Soviet Union. Pero bago pa niya maidial ang numero sa White House, tumawag uli si Odom. Sinabi nitong hindi napipick up ng ibang warning systems ang mga missiles. Hindi ito lumalabas sa mga satellites at sa radar at hindi tumutugma sa impormasyong natatanggap ng computer ng NORAD. Kinalaunan ay nakumpirmang isa itong false alarm. Tinignan uli ni Brzezinski ang asawa niya. Hindi na rin niya ito ginising. Kinabukasan na nito malalaman na muntik nang magwakas ang mundo. Ano nga ba ang nangyari? Bakit nag-warning ang computer ng NORAD na nagresulta tuloy ng panic sa headquarters at muntik-muntika ng pag-atake ng US sa pag-aakalang gumaganti lang sila sa pag-atake ng Soviet Union? Sa investigasyon, nadiskubring isang technician ang nagpasok ng tape na naglalaman ng training exercise, isang war game simulation na ang senaryo ay inaatake ng Soviet missiles ang US. Ang kaso, dahil sa maling pindot, napatakbo niya ang tape sa main computer system na pang-aktwal na operasyon. Ang makatotohanang detalye ng war game ay naipadala sa SAC headquarters, sa Pentagon at sa Site R. Dahil sa insidenteng ito, nabahala ang pamunuan ng Soviet Union. Sumulat patuloy ang sekretarya ng Soviet Communist Party na si Leonid Brezhnev kay Pangulong Carter para sabihing ang ganoong klaseng pagkakamali ay napakadelikado. Oo nga naman, akalain mong muntik na talagang magkaroon ng World War III dahil lang sa isang maling pindot. Nuclear weapons ang pinag-uusapan natin dito. Ang isang warhead lang ay pwedeng lumimas ng isang buong syudad. Paano pa kaya kung 2,200 o mas marami pa? Pwede nitong gunawin ang buong mundo. Kaya naman gumawa ng mga hakbang ang NORAD gaya ng binago nila ang proseso upang masigurong ang mga training tapes ay hindi na mapapatakbo sa main computer system. Tinanggalan din ng security clearance ang 23 security officers na naka-assign sa Cheyenne Mountain dahil sa paglabag ng mga ito sa ilang alituntunin. Hindi lang ito ang pangyayari kung saan gabuhok na lang muntik nang magkaroon ng nuclear war dahil sa mga false warnings. Pero sa awa ng Diyos, hindi pa rin niya pinahintulutang mangyari ito. Ano ang gagawin mo, Informate, kung ikaw si Brzezinski? Please don't forget to like, share, and subscribe. Please keep on watching. Thanks so much and God bless!